Gumatang dilis yung magpunta bilang ang gamit sila. Ba't ganun? Medyo masaya dilis na nagnakigas. Baro-baro. Ba't nakatayo yata? Hmm. Ayan, hello po. Hello po. Good morning po. Good morning. Sa bayakan, sa blue ako. Paano natin? Kung paano ito? Kapag trabaho. Kung saan ang passion. Kamusta na mga ka-dragon? Wala pa tayong upload today. Mag-vlog pa lang po kami. Mamaya, sana'y huwag umulan. Dito na naman kami sa Manood. Nagatinda ng milk tea. Relax, relax lang muna ganito. Ang tagaluto namin ngayong Juan, si Ate Gretchen. Ayan, katapos na, nag-uwi na. Shout out Gigi, sino asawa mo? Wala po. Wala siyang asawa. Wala siyang Available po. Wala siyang hawak. Tambay pag may tanaw po. Nakapag ano na rin kami ng panindang pastil, nakapag-pack na. Para mga ano na lang. Abot-abot na lang. Kaya para relax na kami today. Waiting na lang ng oras. Nag-aantay na lang kami ng bell. Oo. Kapag narinig na namin yung bell, ayun na. Taranta na naman. Taranta na. May sabon na daw. Meron? Sa kaldero. Nagluto sa ay? Ito na imagine mo sa kaldero. Ayan guys. Shout out kay Ma'am Abby kay Annabel. Ano yung Annabelle Naward. Yan. Kay Tita Annabelle Yan, Naward. hello po. Hello. Kumusta po kayo dyan? Sana ma-meet daw po kayo in person. Pupuntahan ka daw. Punta ako dyan, liligawan at haranahin kita ko na. Sabi ni Rodelio Sagi. Haranahin ka daw niya, G. Ngayon na po, magkanta na po kayo. Na, nag-nervous. Naambod na nga, George. Kumusta po kayo lahat yan sa mga ibang meron bansa? Meron pa atang pabuntot si Berdina. Si Sir Gayen, Sir Supangan. Kumusta po kayo dyan? Hello din po kay Ma'am Lloyda, kay Sir Robert. Kaya Tita Lloyda. Tita Lloyda. Ate Lloyda and Sir Robert. Kay Ma'am Binita. Tita Binita. Sir Binita. Kay Tito Ben. Kay Ate Virgie. Ate Virgie. Kumusta na dyan? Lipat kami guys na ulan. Nag-aulan na guys. Antay yung basahan ay hindi na yan. Dito ka eh. Basta basta eh. Hello eh. Dito oh. At maraming upuan din. Yan, pasensya ng mga ka-dragon. Umulan sa labas. So, lipat tayo ng pwesto. Ayun, upuan ka dito. Siguro pa ninyo kayo. Good morning mga
Kumusta rin po kayo Siya kasi dyan? kwan, si Ingat Sweet Sweet. po. Kasi Sweet Sweet, hindi. Sweet. And shout out din pala kay Manong Kid. Yan, hello po. Manong Barte. Kumusta ka dyan? Kay Manong Barto. Lalo na namin Kay Ka Elo. Kay Ka Eloy. Kumusta po? Pauli. Ka Elo Paulino. Kay... Siyempre kay Manang Teresa. At kay Manang Teresita Mus. Hello po. Pangasinan. Yan. Always yan si Ma'am Teresita nag-update. Kay Manang Alexis. Kay Ate Shell Panyola. Hello po. Kay Sir Ding Kabatay. Yan, taga-Panyan, Kay taga-Batangas. Sir Willie. Kumusta po? Yan, kay Sir Willie. Hello po, Sir Willie. Kay... Hello po sa ating 21 viewers. Ayun. Good morning po sa inyo lahat and good evening po sa ating mga viewers din sa ibang bansa. Good morning DFL. Musta na kayo? From Sir Nino Molina. Mabuti naman po. Kayo po, Still kumusta rin po fighting. kayo? Still fighting. Good morning, DFL, and happy Thanksgiving from Seattle, Washington. From Sir Taylor SM. Hello po, happy Thanksgiving po sa inyo lahat yan sa ibang bansa. Dito sa gabi pa. Sa- Dami naman po sa sunod sa... Sa sa Bilbo. Oo, pita. Ayun ba yung Ning My Day din? Ay, Ning My Day. Si ate, ano rin. Yun, sabi niya may Kapit lang sila doon. Building ka rin nakataas-taas. Hindi yung parang net daw yung ano. Kaya naman ang ako yung Kasi tignan mo naman ako, hindi ba rin yung hello po sa lahat mga DFL. God bless you all. Watching from Alberta, Canada. Yan, thank you so much po, Ma'am Mike Casa. Hi, Gigi! Diyan na naman si Palon na ang magda. Kadami din. Hey, mga idol from Sir Alvin Ibalia. Good morning din, sir. How are you? Nakapurog na siya dito. Prinsipe Abante. Andito na Prinsipe Abante. naman. Yung malusog. Pito, kinalong. Oh, say hi. Say hi. Say hi to them. Oh. Hi. Say hi. Good morning. O, flying kiss na lang. Bye, kiss. Kiss tita. Wala na yun, nakatanda. Kiss tita. Ay, yung pares doon. Natuwa na ako. Sinino na? Hi. Say hi. Hi, guys. Say hi, guys. Bye, bye, Gigi. Kiss tita nga. Sige, guys. Napakalikot na. Napakalikot na yung batang yan. Tuwang-tuwa. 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 Hello po from Sir Joshua James Lazaro. Hello po. Hi. Baba ka na.
mo. Hello po! Ayaw ko na naging kulay ay. Hello guys! Dito naman kami. Hi, Tita! Shout out Miss Ben from Bonbon Corpus. Yan, hello po Sir Bonbon Corpus. Kamusta po? Oo, ayan. Say hi! Ay, ikaw! No? Tawag! Ay, Hindi ako dyan. Nag-order ako kay Kapitana. ingay eh. Gusto ko nga ng Neziel. Ay, talaga naman. Kaya ba silang tagsanay ko lang, te? Ha? Nakabisa No. ko ng mga taga doon sa inyo. Nakaso. Wala, ayaw magbalik. Paano yun? Ganyan na eh, kay Gigi na lang. Paano yung magiging na yung... Yun. Sabi ni Sir Alvin Ibalye, saya mas lalong gumaganda sa Idol Greta. Gigi guys, naman nyo na. Fine, 50 pesos. Nice, small. May mga mimalan. Imay nyo na tumakulit dito sa harap. Ito. Mura ko naman Kaya. Ilagay mas mga pisito na. Kasarap yakapin pagkuhan dito sa tulog na. Kalambot na mga gato niya. Yan ka lang, bawag ka dito, magluglug ka na naman. Buksan mo yung kwan. Wala. Ang dami nakaharap. No. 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 No trespassing. Talaga. Tignan ka muna eh. Wala. Buti hindi mo na ano. Hindi. Pag sinabi mong no. Hag. Tita ay oh. Tita ay oh. Hag. Hug mo daw, hug. Wala ka. Ito kagat mo. Manipis yan. Manipis yan. Hello. Ay, salamat tuminto ang ulan. Makapadanag guys. Yung sibuyas. Ganyan na rin daw ko lalagyan. No! Sa Isla Pilipino. Parang nagpunta mo sa kuno. Punta na siya at nilkaya. Ako, ginatan mo niya. No! Ante, ako kung palabasin. Ano yung pinaksin? Ano yung kami nagsat? Ay, Sa dilog ka na. no! No. Hey. Gigi, hag. Yan, shout out sa ating 28 viewers. Gising na. Mag-tiktok ka daw, ante. Kapasimula sila. 14 minutes. No! I said no. Ay. No. Paano? Gigi, naririnig ko sa ano eh. Live. Sumbong mo kay Tita Irene. Sumbong mo kay Tita Irene. Sumbong. Dali. No! Excited magpunta sa timba. Kiss mo na. Kiss mo na, kiss. Kiss na daw muna. Kiss na muna. Ano eh? Ito niya yung una niya talaga. Lalo dito kahapon, oh. Ay, nung nakaraan. Bantog na eh. Kaya nga. Ah, May daanan ka na. Sige. Daddy! Daddy! Oo. Wow! Meron pa man dyan? Tulak na ka. Ay, meron pa na ito tsaka. Bunta na ba?
Yay! Didi, magsayaw ka na nga lang, Didi. No, Day. Hindi ang kawag. Paro, di. Mag-intermission daw sa kasi. Ganahin paro di. May usap, may pananga ngayon, may bago na paro-paro di para ng tayo. Ngayon nga lang nag-gets na ako yung paro di. Paro di. Memorize. Paro di. Paano nga yan? Di tayo nga alam. Didi, tuman mo kayo sa yung Didi. Hindi ka pala nakikita ang tiligaya, kaya walang nagkapagkita. Sabi nila wala sa tiligaya. Sikat nagatago Kaya kasi. nga, nakangitin naman eh. Bigay. Ante. Dito lang ako sa dulo. Kaya sa tiligaya. Hindi ako na hindi. Ating video. Count mo ngayon, JD. Count mo. 1, 2, 3! Yay! Parisya. Hindi niya nilagay ng consult. Hindi, wala pa nga. Hindi ko pa na ano yun. Sabi natin kung Ay, kundi pa yun, pero hindi pa ako tapos lutuin. Lutuin nga ako. Ano na ligaya, oh? Ito mo yung tulong ni JD, oh. Yay! nilagyan ko na yun. Ha? Ano na ligaya, oh? JD, oh. Sino natin ngayon, oh? Kung ginatangan dati, tulong. Yay! Pagalitan pa ni Tita Juan dito. Hindi, si JD ko pagalitan, no. Di ba, JD? Binubuang mo kami dito. Hindi na makita. Ay, try na natin na natin palagpagan si JD. Patingin mong garde. Sige. Maulang pa. Ay! Payabang. Sige, mauntog ka dyan. Payabang ang bata. Si Kuya Juby ko yung mag-shot ng shot. Drawing ng lips. Kaya nga. Ibig sabihin siya na nalusot na yan. Nakay na ako. Nagkatamali lang pala. Ganun pala yung sulat. Yay! Sabi niya yung sarili niya kung saan. Dito ka na lang. Hindi ka makita. Ay, nandang JD, oh. Look, look, look. Hi. Nakatulog na kayo sa Hello po sa ating 26 viewers. Mukhang nakatulog yung ating mga viewers. Yan, hello po kay Sir Derek Lucky. Ano? Pinisa niya yung kanya. Lagot! Lago! Lagot! Palo! Tayo mo lang, ante, tayo. Nakita na. Content ito. Yay! Mag-adobo ko na yun. Payabang o payabang. Medyo, ante, ko tata. Ayan. Payabang ka kasi. Ouchie, ouchie? Buti ka Ouchie? na untog lang sa tumong ni Lola. Ouchie? Wag mo naksa ng ano doon. Kawawa ang. Mga sibuyas. Ayun, iba. Ayun, iba ayun dito. Hindi yan nakapag-ina. And shout out po kay Sir Jerry Lucky Hon. Good Hello, morning. Good morning.
Ingat po kayo dyan. Ano yung nakikita pa sa diri? Family book niyo? Na may list, may list. No. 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 Great. Love. Sa daw na ito. Ganyan ka rin. Ah, sige, ayan mo. Sige, ayan yung resort. Ayan yung Franco. Ayan yung Franco. Wow! Frank. Frank. Okay. Sure. Ganda na lang. Sir Gayen. Natulog. Natulog. Kaya magising. Kaya mo dito na. Ikaw na naman. Tayo ulit. Mabuti naman. Kumakain ka din. Ano nilang gulay mo na gulay? Alam mo, sa gulay ng mga tao dito. Sino magbili ka? Yan ang nagiging dito sa kasama sa namin. Kami gusto namin. Ha? Hindi ko rin yan. Kasi muna, hindi ko man nakakataon. Tawag sa akin na naman ko. Pares, gusto mo? Pares. Baka. Pares, hindi tayo yan. Meron. Sige. Ken, what is my Ken? Ken? What the Ken? Ilan naman ka dragon? JD! Bad! JD! Paluin mo yung kamay niya. Kasi ikaw ang iyak, ikaw ang awa, ikaw ang iyak. Oh. So, ayan mga ka-dragon, mag-out na tayo sa ating live dahil mag-prepare pa kami. Magalabasan na ng mga estudyante. Ayan. Thank you po sa inyong lahat, sa lahat po nang nag-join. Thank you so much. Ingat po kayo palagi mga ka-dragon. We love you all.